no. Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba? Bugin turis to. Libre. Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Ladies and gentlemen, mga kaibigan, welcome po sa ating panibagong unboxing time challenge. Okay? So, dapat ang akong nabot, no? Unsa ka ni? So, talong na ko kung isa ni. Charot. So, ato ning abrihan para ma-test it and prove it kung unsa. Grabe. This is my scissor. Ayan na to, pero di na ito mapalakan ni kay kibasan na ako alcohol. Wala na si COVID-19. Yun. Kasi nakaingon mo kung naka-unboxing ko, wala na po kinaugasan. Ugasan na po kanina. Ginbuan ako. Nanigurado ta. Ikan din siya China. Sa mga tuwan din, Shopee. Alam ko, wow, naka-bubble wrap pa. Hala ka diha. No? Wapo kayo lang package. Nagpuyo ang akong anak ko rinjinsan inyo kikoy-koy. Renyes. Ano tayong pinagagawa? Wow. Uy, this is video light para sa mga vloggers, oh. Kaya to. Actually, nanak ko ani. At nandito siya. So, oh. Kani siya. Apat na battery, pero ito, dalawa. Kaya naman ko yung battery isa. Duwa di ay. So, mo nang nagkuhan ko order para okay kayo. This is, klaro kayo na mga manual, vlogging master plan. Kuyo kayo. Sa kita master, ikaw ka master. This is manual. Kaya ako na kayo pakalunod sa akin. Grabe, no? Nagibutang ng mga kuwan, tatlong gini pang kamera. Money, this is sample. Mag-vlogging ka. So, microphone, hindi na ko ikuan, cellphone akong gamit. And then, meron akong lapil. Hala ka diha. So, money siya. There we go. Duwa dito po. Napalit na po this is nabayaran na po is 560. Karoon lang dito dawa na po or sa Marquez mamabot. Excited. Grabe. Kita naman nyo. Tuloy gulog, isa lang kabuk. Sayang kung kayo kung battery para mapuslan yun. Magamit. Kung wala pa kay budget, pwede man inahinay lang sa mga gamiton. No? Di po pasabot o nagpalit na po ganin. Nakapera na ko sa pang YT channel. No? Kailangan nyo na siya. Okay? Pero gusto ko mas malinaw. Dahil to. Ano ba ito? Uy! Ano na ito Try na ito. Lipat ang battery. Mura o kuhan siguro ni. Kailangan pa niya siya i-charge. Yes. Ito
Tidak. So, kapalang mo. So, sige ko. Kani. Nakuyo ang akong anak diri jinsan inyong gikoy-koy. Tama po. Dapat na dito. Hindi, diba? Okay, kayo. Sayang, nalupat ang battery din. So, anyway, ito lang na i-charge niya. Basta okay na ni. Ano siya? Pwede nyo mo dahil utang isa kulapin. Oh. Diba? Okay kayo. So, ato nang pasiglaon. Pero sayang, di na ito ni mahimo isa eh. Oh. Ano siya? So, okay na akong this is a vlogging setup. Hindi na kailangan mo kapiting ko ano. So, ito yung sakitas mata. So, anyway, nakita na ninyo, no? Ito po si DJ Mars. Tangi ang akong mga kakaibang, mga malupitan na mga videos, mga vlog. Ito po. Yeah. And 1, 2, 3. Arriba, arriba.